Mabuhay mga kaeskwela! Ako si Pauline Joy D. Uba, ang inyong lingkod. Ito ang Math Pinoy. Ang tatalakayin natin ngayon ay one-to-one functions. Bago ang lahat-lahat, ating balikan kung ano ang isang function. Ang function ay isang set of ordered pairs kung saan ang bawat element sa first set ay may katumbas lamang na isang element sa second set. Ito ay maaaring isa sa isa o marami sa isa. Sabi pa nila, ang function ay parang machine kung saan ang x ay tinatawag nilang input at ang f of x naman or y ay tinatawag nilang output. Let's proceed. Ang function ay matatawag na one-to-one kung ang bawat element sa first set ay may katumbas na magkakaibang elements sa second set. Ang halimbawa nito sa totoong buhay ay ang pagpapares ng isang estudyante sa kani-kanilang student number. Ito ay one-to-one pagkat ang bawat estudyante ay may unique na student number. Magkakaiba. At hindi naman maaaring magkaroon ng dalawang student number ang isang estudyante. Kung kaya't ito'y isang one-to-one. Ngayon, kung given ang graph ng function, madali lang itong malalaman kung ito ay one-to-one o hindi gamit ang horizontal line test. Sa paggamit ng horizontal line test, maglalagay ka lang ng horizontal line sa graph. At kung isang point lang sa graph ang masasagi ng iyong horizontal line, ito ay one-to-one. Ngunit, kung dalawang points naman ang masasagi sa graph ng iyong horizontal line, ito ay hindi one-to-one. Lalo na kung mas madaming points pa ang masasagi sa iyong horizontal line. Dito naman, sinasabing kung hindi pantay ang inputs, ibig sabihin, hindi din pantay ang outputs. If x sub 1 is not equal to x sub 2, then f of x sub 1 is not equal to f of x sub 2. Ang kabaliktaran nito ay kung pantay ang outputs, ibig sabihin pantay din ang inputs. If f of x sub 1 is equals to f of x sub 2, then x sub 1 is equals to x sub 2. Ang property na ito ay ginagamit upang i-prove kung ang function ay one-to-one o hindi. Halimbawa, determine if f of x equals x minus b is a one-to-one function. Gamit ang property ng one-to-one function, we will prove kung ito ba ay one-to-one o hindi. We'll use x sub 1 and x sub 2 as our inputs. So f of x sub 1 is equals to x sub 1 minus b, and f of x sub 2 is equals to x sub 2 minus b. So from the rule where f of x sub 1 is equals to f of x sub 2, we'll substitute it with their equations. So x sub 1 minus b is equals to x sub 2 minus b. Add both sides by b para ma-cancel out ang b. Add both sides para equal.
So, ang matitira na lang is x sub 1 is equals to x sub 2, which then represents the one-to-one property, which means this function is a one-to-one function. Next example, determine if f of x equals x squared plus x is a one-to-one function. Katulad ng nauna, we'll use the property of a one-to-one function. But this time, we'll use number values. So, let x sub 1 be 1 and x sub 2 equals to 2. So, we'll substitute the values to x. So, from f of x, f of 1 is equals to 1 squared plus 1, and f of 2 is equals to 2 squared plus 2. So 1 squared is equals to 1. So copy plus 1. 1 plus 1 is equals to 2. Sa kabilang function naman, 2 squared is equals to 4. Copy plus 2. 4 plus 2 is equals to 6. So, using the property of a one-to-one function, we'll equate f of 1 is equals to f of 2. So, the value of f of 1 is 2, and the value of f of 2 is 6. Is 2 equal to 6? Well, no. So, which means this is not a one-to-one function. One-to-one functions are used in inverse function and solving specific equations such as logarithms. That's all for this lesson. Sana'y may natutunan kayo. Maraming salamat sa panonood. Ngunit bago ako magpaalam, isang paalala muna sa aking mga kapwa mag-aaral. Mag-aral ng mabuti at matuto ng mainam, palawakin ang kaalaman upang hindi maging mangmang sa lipunan. Importante mag-aral ng mabuti at matuto ng mainam bilang sukli sa paghihirap ng ating mga magulang at bilang kahanda sa ating kinabukasan. Muli, ako si Pauline Joy D. Uba. Maraming salamat. Adios. You